So ayan po mga kasama, time check po, 11:45 po, alas 2. Ayan, yung ginawa po namin luto, pinarito na lang po, ayan. Ayan. Hindi po na idaing at saka po kami naglaga po ng talbos ng kamote saka bataw. Ayan. Saka po nilagang kamatis mga kasama. So ayan po, may pangulam na po. Salamat po sa panonood. Isang magandang umaga po sa inyo lahat mga kasama. Dito na po ulit tayo sa spot, restbakan natin. Yan, dito po muna tayo. Mamaya doon po tayo sa gilid-gilid doon. Ito po, inabutan natin si Alex dito. Nakapwes na. Alex na pala yun. Yun, nakakatatlo na daw po siya. So yun po mga kasama, kahapon po marami yung biyayang nadali natin. Sana po ngayon makahuli po tayo kahit pangulam lang. Sige po mga kasama, magse-set up lang ako, station lang. Ano yung putok po natin, mukhang tumama. Buhay naman ano po, ay sa po agad tayo. Nag 3 finger na rin po. Ano, may kasama pang dahon sukal. Nakabuhay naman agad tayo mga kasama. Salamat po sa biyaya. Sana magtuloy-tuloy lang po. Tigitan naman po tayo sa gilid lang. Yata kaya agad hindi po sila kalaki yan mga kasama, pero kung marami naman po pwede na po. Po agad. Sige. Lang, pero pwede nang pagtsagaan. Ulam na rin po yan. Mahal lang po. Yung malaki naman ito doon sa mga nauna. Sumasabit lang po.
Ito, halos 4 finger na to, mataba. Mas malaki sa mga nauna. Yan o. Yan po. Humihila po. Maliit lang pero malakas humila. Yan o. Halos pantay-pantay po yung laki. Huli po. Kasingit sa mga damo. Mama po ito. Pantay-pantay lang po yung laki oh. Bulig po. Nabulig. Ang kasama. Ang nagpakita. Natsambahan natin. Tulegis sa Kapampangan. Pwede na po. Yan o. Ang dagdag na rin po yan. Dumating pa yung mga nangunguryente. Ang dami pong nangunguryente mga kasama. Talagang kinubkob na yung pamarilan.
pinakamalapit sa mga nahuli ko ngayon. Mga finger. Dito to yan. Mukhang mahilab-hilab. Bola lang yan. Mga pangdadayin yun nga lang eh. Dito marami naman, maliliit lang. Tsatsagad na. Mga pandaing. Ayan, mukhang sasapawan pa tayo ng mga mga nangunguryente. Yan o, palapit na rito. Hindi po tumama. Nangunguryente po, palapit na rito sa atin. Dagdagan na naman po tayo ng huli mga kasama. Kahit paano may pang-ulam na. Masarap po ito dahil na headshot po. Tumagilid. Ayan, medyo malaki-laki pala to. Mga 5 finger na ito. Ayan o. A few moments later. Oh. O di mo nadali. So yun po, nawalan kami ng pwesto doon mga kasama. Nilusob kami ng mga nangunguryente. Nawalan kami ng pwesto. Ito, dito kami nabalik sa una. Kami ni Alex. Dito na lang kami magbabaka sakali. Pero pag wala, uwi na kami. Malabo ah. Much later. Yan, time check po tayo mga kasama. 10:15 pa lang. Naubusan na po tayo ng CO2. Pero ganun pa man po eh, nakahuli na po tayo ng pangulam. Siguro meron naman 2 kilo yun. Mamaya po eh, idadaing natin. Tsaka po natin samahan ng gulay. Ayos na po yun, nakamenos na tayo sa pangulam. So sa ngayon po, uwi na po ako. Naubusan na po ako ng CO2. Balik na lang po ulit tayo sa ibang araw. At magpapakarga muna tayo.
Yan, naiwan na natin dito si Alex. Andun pa yun. Tsaka yung ibang katiksay. Mauna po tayong uwi. Sige po, salamat po sa mga sumusuporta sa atin. Sa mga katiksay at sa mga YouTuber. Maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa inyo lahat. At ingat po tayo lagi. Hanggang sa muli po. Paalam. So ayan po mga kasama, time check po, 11:45 po, alas 2. Ayan, yung ginawa po namin luto, pinarito na lang po, ayan. Ayan, hindi na po naidaing at saka po kami naglaga po ng talbos ng kamote saka bataw. Ayan. Saka po nilagang kamatis mga kasama. So ayan po, may pangulam na po. Salamat po sa panonood.